hindi siya pinis. Sino ka ba? Sino ba makakadesisyon kung sino dapat mabuhay, sino hindi dapat mabuhay? Kakalimutan natin na tayo ay natiwala lamang ng buhay. Buhay ko at buhay ng iba. Mga magulang, pati yung mga anak niyo, yung mga anak niyo ay hindi inyo. Hindi ka natiwala, tinalagaan ng Diyos. Ang buhay na pinagkaroon sa inyo. Kaya alagaan natin ng maayos. Panalagutan natin yung mataliya. And stewardship of life. Ganito tayo, stewardship of the environment. Pati ang kapaligiran ay hindi atin. Kaya huwag natin sirain, huwag natin sayangin. Problema po ng mga taga-probinsya, yung kanilang paglalagig, pagpupuno ng mga puno, ang kanilang pag-imina sa mga probinsya. Ang problema sa mina, kapag sinina ko na yung buwat, yung bundok, hindi mo na may babalik. Mabuti pa nga yung paglalaging, pinun mo yung puno, bigyan mo pa ng 100